Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto tayo ng chicken hot shots. Kailangan lang natin ng chicken, 1 tablespoon of vinegar, 1 tablespoon of soy sauce. Kailangan din natin ng chili, salt, pepper, and dried oregano. Para yan sa pang-marinate natin sa ating chicken. Kailangan din natin 1/3 cup of flour, 1/4 cup of cornstarch, salt, pepper, and 1 teaspoon of baking powder. Kailangan din natin ng egg para sa ating breadings. Yan lang kailangan natin. First, paghalu-haluin lang natin ang lahat ng nasabing ingredients para i-marinate ng ating chicken. Lutuin at i-marinate natin for 15 to 30 minutes. Paghalu-haluin din natin lahat ng nasabing ingredients para sa ating breadings. Simulan na natin ang pagluluto. First, i-coat natin siya sa ginawa nating breadings. Then, sa egg na nilagyan nating salt and pepper kanina. Ibalik ulit natin sa ginawa nating breadings, then pwede na siyang i-fry. Repeat the process lang.
Hintayin lang natin siyang mag-golden brown. Ayan, pwede na siya. At ayan na ang ating chicken hot shots. Nasa description box below ang recipe ng ating gravy. O diba ang dali lang gawin? Okay naman. Huwag kakalimutang mag-like, comment, and subscribe. Kung meron kayong gustong ipagawa sa akin, comment down below lang kayo. Hanggang sa muli! Bye!